Sinak mo kami ng mga balita mo kanina. Ano ba yun, Kuya Jobs? Paano ba to nagsimula? Ano yung pinail mo ba yun? O anong kaso ba yan? I've been quiet for 2 months already. Kasi ayoko ang mabulabong yung mga friends natin. At saka, hoping din ako in a way. Yung kanina was a product of a decision. Diba? Me and my legal counsel sa Attorney Sucaldito kaso. Ito yung nag-stem ito about the JT, yung nag-industry at James Street. Late December, nag-issue yung balita na naghiwalay sila. Malaking issue yun. Para bang naghabol sa year-end So ako naman, syempre, we have sources, di ba? Kasi tayo naman, may kanya-kanya tayong nakukuhanan ng source, no? At a very reliable source whispered to me na totoong hiwalay. Kaya lang, since wala ngang ingay sa kanila, lumabas yung issue all of a sudden. Diba nagulat lang tayo, wala naman silang balita actually na Because si James left Viva already. Nagtayo ang father niya ng music management outfit. Si Nadine naman was under contract sa Viva. So ang balak niya, she wants to follow suit. Lilipat siya sa management ni James. So siguro, baka gusto mag-ingay, nag-float tuloy yung issue ng hiwalayan. December 30, to be exact, lumabas sa front page ng Bulgar na si Nadine ay nagbabanta na kapag iniwanan daw siya ni James Reed, magpapakamatay siya. Okay. Noong gabi yan, I scolded her. Diba, nasabi ko ng a few times na I like that girl, si Nadine. I like her mind. So pinangaralan ko siya, anak. If you watch the video, nakita sa FB anak, don't do that. Kapag heartbroken, natural lang yun. There's a way of handling that. Hindi mo kailangang mapakamatay lang dahil sa lalaki and so on and so forth. Yun siya pinangaralan ko. Because bata New Year came. She's right after New Year, January 6, first day of work. Ng January 6, Monday yun Okay. Si Nadine, pumutok na issue sa kanila ni Riquilo. Kasi may sinulat si Riquilo sa kanila. Tapos, may mali nandun na konti because iba yata kapilido ni Gamit Riquilo. But you know, sumagot siya sa kanyang social media account. Lambasting Riquilo. Alam mo yun, yung parang maangas ang dating. Which I found so disrespectful for an artist. Especially her time. Kasi unang-una, kahit nga yung mga matataray ng mga malalaking artista, hindi nagtatrato dito sa reporter So pinang-aralan ko siya na it's wrong. You should pay respect. Kung hindi ka nagustuhan sa sinulat niya, sabi sa kanya, why don't you call him, find a way to reach out to him, tell your side of the story para may brief niya. Kasi madali mo mag-iratom Kaya lang that time then, that was the time na yung mga fans ay binobomba tayo mga writers. Ang sinasabi nila, kaya nagkakagulo yung JD na yan because pinapipilitan doon natin na hiwalay sila, hindi naman doon totoo. Kumbaga gumagawa lang daw tayo ng kwento para meron lang tayong trabaho. Parang kulang sabihin ng mga timawa tayo. Walang makain pag walang issue kay JD. Ang sabi ko, without JD, mabubuhay kami. Napakadaling labanan yan Kung gusto ninyo, di-blackout namin si JD, si Nadine, hindi namin siya pag-usapan, something to that effect. Kung gusto na pala ninyo pag-usapan kayo, sabi ko, di ba may mga pictorials siya sa itaas ng building, sabi ko sa show, na naka-panty siya, naka-thong siya, di sana tumalon na lang siya, I joke. Which alam ko naman na medyo off, but in our language, it was just one of those. It was a joke. The next day, ang station manager namin, si Miss Mara Capuya, called me. So, tulog ako, I returned the call kasi nag-text. Ang sabi niya, si Miss Jean Reyes daw was out of the country.
si Miss Ching Reyes is our head ng news and integrated news and current affairs. Siya ang boss namin. Kaya lang, nagambala daw, nag-worry si Jean because she was tagged by these fans. Dahil siniyar doon sa kanyang video, saying na I was promoting suicide. Iba na ang dating. Because out of context eh. So sabi niya, ang request ni Jean ay gumawa ako ng statement, an apology. So ang ginawa ko, okay, total nasabi ko naman yun, kahit in jest, no? I'll do an apology. Sabi, i-text ko lang sa kanya statement ko. I texted the statement to her, ilalagay doon na sa DCMM at 4 p.m. news. Okay. So I did. At kinagay nila. At kinary ito na CNN, kinary na TV Patrol, at ibang news groups. The next day naman, that was January 8, may na-post kasi ako ng pangaral po kay Nadine about respect kay Ricky sa Facebook. Okay. Tumawag ko si Mara. Nagre-request, baka pwede kong i-delete para ma-appease na lang yung mga fans. Ang dali kong kausap, di ba? Tapos sabi ko na yung gusto ko, I'm sure nakarating niya kay Nadine, na gusto ko lang siyang pangaralan. So gano'n ko, dinilit ko. Mayroon pinagbigyan ko para matapos na. Si Ding Dong, yung assistant ni Mara, texted me that Mara wanted a meeting with me Friday 2 p.m. Akala ko, para okay na. Kasi 7 pa lang, suspended na ako eh. 8, 9. Dumano yung 3 araw, suspended ako. Dumating ako sa office. We talk. Papa J, kasi alam mo naman, napaka-toxic kasi ng ating mundo ngayon kasi may problema sa mga franchise. So, ayun na, pagkagay ng mga problema. Kaya, pero sabi kasi, it's a show eh. Ano na, we all stop breathing because of this, di ba? So, magluwa kami. So, ngayon, after everything has been said, she was handing me a letter for me to sign. That was the letter that says that the suspension ako. That I'm being suspended immediately. Pero nasuspend ako na 7 ha. At walang date kung hanggang kailan. At nakaspecify with no pay. Pilay talaga ako. Tapos, may nakalagay doon na because ang ethics committee is investigating on something na because I violated an article something of the ethics code manual. Sabi ko, what does this mean? Kasi ibang tono eh, ibang dating eh. Sabi niya, that's suspension of your agreement with ABS. Ano ibig sabihin doon? Doon ako flare out. Sabi ko, no, I am not signing this. You mean to say, pinapunta niyo ako rito, after niyo ako pinag-apologize, pinadelete niyo sa akin yung post ko, pinapunta niyo ako rito para i-terminate ko sarili ko. Diba? Diba that's a very stupid act. Very unprofessional. Ganon, ano sabi ko sa kanya? Ibig sabihin, just because of those trolls, yung mga fans nila, hindi pa nga ito educated fans ha, the educated fans understood. But the trolls, nagpatala kayo, sila lang pala mapapatanggal sa akin sa trabaho. Where are you now? Nasaan ang supportan nyo sa amin bilang anchors? Dapat kayong, you stand for us. Sabi, no, pinaglalaban naman. No, Mana. You've been hard on me ever since. Eric Santos days issues pa namin. You've been very hard on me. No, huwag na tayo maumabot sa ganyan. Ay, di ba? Kasi totoo naman eh. Wala kami support na lang sa inyo. Sabi ko, kami nagtatrabaho Mara, Christmas, New Year, nagbibigay ka ng mga scoops, we want our show to be good. Do we get a pat on our shoulders? Nagkamali ka minsan at inutusan niyo ko, hindi sana hindi na ako nag-apologize. At nilagay ko na lang, nagsumulat ako sa ethics committee na explanation ko. Ngayon, papipirmahin mo ako ng suspension letter. Papirmahin ko ng letter suspending me. Ako mismo, suspending ko sarili ko. I'll consult my lawyers. At saka, ang bili ko sa kanya tatli, alam mo, kikil ako talaga ng araw niyo. Sabi ko, please explain to my audience that you suspended me. Ayaw nila. Gusto pa nilang lituhin na parang sabihin na nag-leave lang ako. Hindi ako nag-leave eh.
Suspended ako, di ba? Tell them you suspended me. Para hindi sila magtanong. Para hindi sila maghanap. Ilang araw na ako hinahanap, oh. Wala akong may sagot. Ayaw nila. I don't know how they'll handle that. Okay, umalis ako. Went to Atty. Topacio and consulted with him. So eventually, wala pa itong mga filing. Usap lang muna. Nagbibigay pa ako ng talungkit eh. Kasi baka lang naman ma-realize lang yun. Atty. Topacio, mga less than a month ng suspension nung suspension na yun, ay napadala ng letter kay Topacio sa kila Miss Mara na if you do not reinstate my client within 10 days after you receive this letter, we will pursue legal. Wala. Wala Dead sagot. man. So ako naman, sabi ko, tuwag sa Topacio. 2 months na eh. Sabi ko, stress na ako. Julie, hindi ganun kadali para sa katulad natin. Ito ang buhay natin eh. Dito ako kumukuha ng kabuhayan ko. Magkano naman sweldo namin? Pero hindi ako nagko-complain. Because pag visible ka, maraming friends who are there to support you. Yung magkaka-events ka, kasi yun na naman ang pwede natin pagkabayan. Pero pag hindi ka visible, syempre, maintindihan mo rin itong mga friends natin, mga negosyante, na nagpa-back off muna. Because, syempre, negosyo yan eh, sa kanila eh. Though, sabi nga natin, hindi naman natin ginagamit ang negosyo at show. It's just that it goes with it. It goes with the territory. Alam mo yun? Part na. Part siya talaga. Ngayon, with a heavy heart, sabi ko, I have to sue them. I have to file this complaint. Masakit sa loob ko because sabi nga, para bang tahanan mo, kakasuhan mo, Sakit. na hindi naman talaga dapat. Kasi may mga tao lang talaga doon who wants you down, wants you out. I don't know who. I don't know how, why. Ano ba kasalanan ko sa inyo? Nagtrabaho lang naman ako. I've been a good soldier for 17 years sa DZML, 20 years sa ABS. I've done my part in the best way I can. Kung may pagkakamali man tayo, hindi mo tayo perfecto, paano bang tapikin ka at sabihin, uy, mali ka doon ha, give you warnings. Hindi on the spot, suspend ka, indefinite, no pay, hindi man ako makakabalik ka o hindi. So ano gagawin ko? Maghintay ako ng hulog ng langit? Hintayin ko si Sir Gabi Lopez o si Mark Lopez na bumaba para sabihin, uy, kawawa naman si Jobert. Maliit lang kasi ako manggagawa. Because katuwiran nyo lagi, we're just talents. We're not regular employees. 20 years is 20 years, hindi biro yun. Yes. Dinedicate ko ang buhay ko dito. Diba? Dinedicate ko ang loyalty ko sa inyo. And I've been very proud to be a kapamilya. Yes. Yung pala iba sa inyo dyan, walang puso. Napaka-heartless. Hindi nyo inisip. Hindi nyo ako pinapasok. Nawala na ako ng trabaho. Wala akong sweldo. Saan nakuha nga ng pampakain sa anak ko? Saan nakukuha na ng pampakain sa anak ko? Paano kami? Alam mo yun, isa-isa pa pa natin yan. May puso kayo? Mabuti kayo, mayaman kayo eh. Ganun kadali sa inyo para mag-terminate, mag-suspend ng tao without due process? Sagutin niyo ako. Puro kayo ethics committee. Yun ang sinasabi ko sa inyo eh. Iharap niyo ako sa ethics committee. May I ask the ethics committee questions? Can you give me the answers? Tingnan nga natin. Ang bait ko nga eh. Pasalamat kayo. Iharap niyo sa akin ethics committee. Ngayon, magkaalaman tayo. Siguraduhin niyo na sa akin, you give me the right answers. Isa-isahin ko kayo. Tandaan niyo yan. I'm not a kid, okay? I don't deserve this. Hindi lang ako, marami pala dyan. Marami dyan na magtrato. Huwag na kayo power trip. Kaya masakit sa loob ko kasi marami akong mahal na tao sa loob. Mga staff lang sa DZML, ang mabait. Hindi mapailim lang na sasaksakin ka eh. I don't know why. Am I a threat? I don't think so. Kapag gagawa ba ako dyan mga kalalakihan? Tatrabaho lang naman ako ah.
Masama ba akong tao? Just because of that small issue na yan, palalakihin nyo. Problema nyo yan. Ako sabi ko, I will fight for my right. Huwag na ako pagtripan. Dahil maliit man ako, lalaban ako. Hanggang magkamatayan tayo. Hanggang kamatayan, lalaban ko to. Hindi ako paaapikain kanino, tandaan yan. Because I never kissed assets.